unboxing our new dishwasher. Yan. As you can see, nakabalot pa siya ng plastic. So, tinanggal na namin yung box. Hindi ko na siya na-record. Natanggal kaagad ni Daddy. So, ayan. So, ayan na yung kanyang itsura. Stainless steel ang kanyang kulay. Ito naman yung kanyang top controls. Ayan, nasa ibabaw. So, may sticker pa siya. I don't think pwedeng tanggalin. Ayan, yung sa side niya. Ayan. So, ito naman yung sa likod. Ayan yung kanyang may connection yung hose para sa pagde-drain ng tubig. Ayan yung sa likod. So, meron niyang water line din sa ilalim, water pipe, sila na magtatanggal nun. Tapos, eto naman yung sa kabilang side. I don't know what is it. Ayan, ang kanyang itsura sa gilid. So, nag-purchase din kami ng installation package niyan sa Home Depot. So, we're gonna wait for the guy to come to do the installation. Sila na rin ang bahala sa mga kung may kailangan pang parts. Parts and installation actually yung pinurchase namin kasama niyan, para hindi na namin siya poproblemahin. Ayan. So, hindi pwede daw tanggalin muna tong sticker dyan. So, hayaan natin na yung mag-i-install ang magtatanggal niyan. Ayan. We just leave it like that. Ayan, may instruction dun. Huwag daw tanggalin. Ayan, ang ganda niya, diba guys? Ayan, mas maganda yan siguro kapag nakasalpak na siya dun. Naka-ayos na siya. Ayan, takpan muna daw ni Daddy para daw hindi kalikutin ng mga bata. And, eto naman yung aking old na dishwasher. So, 16 years old na siya. Hello everyone! This is Tina Matutina. Today, we are waiting for the guy who will install our new dishwasher. So, bilang preparation, nag-ready na ako ng aking i-ready ang timba at mga basahan just in case na magkaroon ng tulo-tulo dyan. Tulo-tulo no? Hindi, yung magkaroon ng spill ng water. Kasi itong old dishwasher ko, meron siyang water build up. So, since then, hindi ko na siya ginamit. Yun. So, nung nag-water build up na siya, I tried naman na mag-vacuum. Binacuum ko siya, yung dun sa loob. Pero, I just wanna show you guys. Wait. Ayan yung old na dishwasher ko. So, may water build up na yan. Maytag siya. And top control. Bye-bye. And since na luma na rin yan, that is 16 years old. So, kailangan na natin talaga siyang palitan. At kailangan, clear natin yung under ng ating sink. Para walang sagabal. Para pagka nag-install siya yung connection, yung hose dito. Ito, totoo. Ayan. Ayan. Para mag-drain yung tubig. Yan. So, kailangan clear siya. Tapos, in preparation din, ayan, kailangan meron tayong basahan, yung mga used clothes nyo na hindi na ginagamit. Pang din, just in case may accident. For sure, magkaroon ng spill ba ng water dyan, meron kang basahan. Tsaka meron kang timba, pansalo. Iyan. So, let's just wait for the guy. Hintayin natin yung mag-i-install. Let's see kung paano niya aalisin yan at i-install. Ito na daw yung mag-i-install. So, kailangan mag-mask kaming lahat. Yan. Kailangan mag-mask and mask and everybody's wearing mask. Yan. The guy is here. Dito na sila. Yung dishwasher doon yung location. Alin? So, yun na guys. Andito na sila. So, ito
ito na nga, nagkakabit na sila, no? Kabit ng dishwasher. Titingnan muna nila yung connection. Yan. It's a good thing meron silang may dala na silang pang sip-sip ng tubig. Ayan, guys. Oh. Para kapag sakali nga na may tapon, kala ko isa lang yung magkakabit, dalawa pala sila. At least, di ba? They have all the tools. Mukhang kompleto naman yung gamit nila, no? So, let's see. Start sila ng mga 50. 12:50. Kailangan pala nila isara yung main water source. So, eto na guys! Ganda! Ayan na yung aking bagong dishwasher! Nakabit na siya! Look! And, ayan yung mga control niya. So, ito naman yung mga racks niya. Ito yung first rack. Ayan, where you can put all the
sandok o yung mga knives. Ayan. Ito naman second rack, adjustable yan. And the third rack naman where you can put all the plates and pots and pans and yung lagayan din ng mga kutsara tinidor dun sa tray niya. Ayan. So, ang ganda niya guys. Stainless yung kanyang loob, ano. Ayan. For sure, marami tayong malalagay dyan. And ito naman yung lagayan ng sabon. Ayan. Yung dito, yan, sa liquid. Yung isa naman sa tablet. Ayan. So, may konting tubig siya kasi niran nila. Tinesting. Ayan. Pero, matutuyo naman yan. Air dry lang. Ayan. Napakaganda ng loob, guys. Diba? Thank you for watching!